Day 2, let's G! Alam mo, nakatakot lang yung mga ibang aso. Magkakaroon sila ng sakit pag nagtagal. Day 2 ni Aces. Hello, Aces! Kahit hindi sila gano'n lumaki na ano, pero healthy. Day 2. Yung parang nagkakaulong, nagkakaganyan. Wala kang choice kundi ano eh. Kasi wala kang pera. Day 2 ni Aces. At ang kanyang mga puppies. Hello! Kahit hindi na sila gano'n ano. Ano pinatay mo yung fan? Maingay.